Hello guys! Welcome back again sa aming YouTube channel. So for today's video guys ay i-share ko lang po sa inyo kung anong reason bakit hindi kami nakapag-upload nung nakaraang linggo. Siguro mga 3 weeks na rin po siguro kami hindi nakapag-upload ng vlog guys. So ngayon sasagutin ko na po sa inyo. Shout out Mama Taling sa pag-chat sa akin kahapon. Nagtanong ka po kung tinigil ba namin ang aming pagbablog. So shout out sa iyo Mama. Salamat sa pagtanong, sa pag-update. So, ingat po kayo dyan. Nandyan sila sa Makati City. At sa mama ko, Mama, nandyan sa Tondo. Sa mga family namin ni Albert na nandyan sa Bohol. Shout out po sa inyo. So, ito na po ay ang sasagot ko sa tanong nyo. Kung anong dahilan na hindi kami nakapag-upload. Unang-una po, wala po kami balak na itigil itong pagbablog. Kasi ito na po, nasimula na po namin at isa pa na naabot na rin po namin ang isa sa requirements ni YouTube, ang 1,000 subscribers. So ngayon guys, 1,060k subscribers na po tayo. So, yay! Maraming salamat sa inyo sa mga nagsuporta sa aming YouTube channel. Hindi po namin ito maabot kung hindi po dahil sa inyo, dahil sa pagsuporta nyo, sa pag-subscribe nyo sa aming YouTube channel. At kung kayo po ay bago pa lang sa aming YouTube channel, please don't forget to like and subscribe. And pa-hit na rin po ang notification bell para ma-update kayo kung may bago kaming upload na videos. So, bago ko po simulan, mag-intro po muna tayo. Hello guys, I'm here again. So mag-start na tayo. Pasensya na kayo guys sa mga background ko na yan. Ayan, nasa ano ko kasi dito talaga ako pumupesto tuwing magba-vlog ako kasi malinaw. Cellphone lang po kasi yung gamit namin guys kasi ayan pa lang po yung kaya namin sa budget. Kaya yung cellphone namin hindi masyadong mag-iba-iba kasi yung lights niya. Kaya dito ako pumupesto. Kaya pasensya na kayo guys sa background ko na yan. Yan yan. So ito pa. Pasensya na kayo guys. So mag-start na tayo. So unang-una po ang dahilan ay nung nakaraan talaga guys, sinasabi ko naman po sa inyo tuwing bakit kami matagal mag-upload ay itong ano ko, sakitin po kasi talaga ako guys. Mabilis lang po talaga ako magkasakit. So nakaraang linggo, wala talagang linggo na hindi ako magkasakit. Yun bang feeling na gusto ko lang umiga, gusto ko lang magpahinga kasi yung ano, ewan ko kung anong tawag dyan sa ano guys, sa Tagalog nyo yung kabuhion. Yung parang iba yung tiyan ko, nasusuka ako, nahihilo, pero meron ding nagsabi na buntis daw ako, baka daw buntis. So hindi po guys, hindi po ako buntis. Ganun lang po talaga yung symptoms ng ano, yung kabuhion sa Bisaya kasi. Tapos yun, wala ko sa mood na mag-vlog. Wala din akong maisip kung ano iba vlog. Ayun, pinapahinga ko lang muna yung katawang ko. Tapos, syempre, mag-i-edit pa ganun. Aabutin pa ako ng ilang oras bago mag-edit. Kaya, pinapahinga ko muna yung sarili ko guys na hindi muna ako magba-vlog. At isa pa guys, si Nunoy ay gabi na po talaga siya umuwi. Hanggang 9. Ang ano nila guys, trabaho nila, overtime. So, darating siya dito sa bahay, mga 9:30. So, wala na talaga kaming time na ano. Na kung dati kasi ay, ano guys, wala silang overtime. Kaya makapag-gala pa kami kung saan guys, kung anong maisip namin puntahan. Mga magandang, ano dito lang din po sa part ng Lapu-Lapu. Yun. Kaya may time pa kami makagala-gala nung wala pa silang overtime. So, ngayon, mahirap na rin. Hindi rin naman pwedeng ako lang po mag-isang gumala-gala kung saan-saan. So, yun din po yung isang dahilan, one reason bakit ganoon, hindi kami nakapag-vlog. And then, sunod guys, yung ano, yung nakaraan, last October 5, ay my lola she passed away guys, noong October 5. So,
So, yun din po yung dahilan. Wala din po akong ganang ganun nga. Gusto ko lang talagang pahinga, tapos iniisip, ganun. Tapos, syempre masakit din po sa akin na nawala siya, na hindi namin siya nakita sa huli. Pero nung time na yun guys ay nakapagtawag pa ako, siguro mga 1 week before siya nawala, nakapagtawag pa ako sa kanya, nakapag-usap pa po kami at nakapag-video call, at pinaintindi ko naman po sa kanya kung bakit hindi talaga kami makauwi agad-agad, kasi dahil nga dito sa pandemya, yung bang kahit gustuhin ko man talaga umuwi para makita siya, makasama muna, pero mahirap talaga guys, mahirap umuwi. Alam naman po natin yung mga requirements, marami pa pong dapat kunin, malaki pa po yung mga gastos bago makakauwi. Ang hirap kasi, siyempre nangungupahan lang din kami dito sa Lapu-Lapu, nangungupahan lang din kami, tapos ako wala pa rin pong trabaho, tapos dito lang ako sa bahay, ito may konting lang, tinda-tinda, hindi talaga sapat guys. Tapos ayun na lang, kaya sabi ko kung yung igagastos ko sa mga ganyan swab or mga ipapadala ko na lang doon sa kanila. Kaya sana naintindihan mo rin nila. So kung nasan ka man ngayon, sana bantayan niyo lang kami palagi, at sana naintindihan mo talaga na bumitaw ka na lang sa siguro sa na rin sa hirap. Kaya kailangan din namin tanggapin para makapagpahinga ka na. So nagpasalamat pa rin kami at least kay God na umabot ka pa ng 91 years old, na nakasama pa rin, nakita pa rin namin nakasama. So ayun, okay na rin, tinatanggap na rin namin kahit masakit na wala ka na, lalo na kami na nasa malayo. Pag uwi namin, hindi ka na namin makita at makasama. Pero ganun talaga ang buhay, kailangan tanggapin kasi ay hiniram lang po natin sa mundo. Hindi naman talaga tayo magtagal, kaya kailangan natin tanggapin guys. So ayun din, rest in peace la, sana nasa ka na, okay ka na dyan kung saan ka man ngayon. We miss you so much and we love you. Nandito ka pa rin sa puso namin kahit hindi ka na namin makita at makasama. Sorry guys. We miss you so much Lola, and ayun lang po, sinashare ko lang din. Ito lang po talaga yung dahilan kung bakit sorry guys, hindi ko talaga maiwasan na hindi umiiyak, lalo na pag naisip ko si Lola, kasi sobrang nakakamiss din naman. So ano pa bang dahilan kung bakit, ayun lang naman din siguro, parang yun lang ang dahilan guys bakit hindi kami nakapag-upload ng ilang linggo. So hindi po kami titigil guys sa pagbablog kasi ito po talaga yung pangarap namin na magbablog. Hindi naman sa hindi mo na iniisip namin yung mga sahod ganyan, magkakapera dito sa YouTube. Oo naman, magkakapera talaga, pero sa ngayon ini-enjoy muna namin yung pagbablog namin, pinapakita sa inyo kung anong mga ginagawa namin, ganyan. At least makikita din sa mga pamilya namin ni Albert na mas sa malayo din, na kung anong ginagawa namin dito, ganyan. Makikita nila kami kahit wala kaming contact through text and call. So at least sa ganitong pagba-vlog makikita pa rin nila kami. So yun nga guys, nakakamiss. I-share ko lang din po sa inyo kung anong feeling ko ngayon. Syempre guys, nakakamiss talaga yung malayo talaga tayo sa ating pamilya, pero yun nga, kailangan natin tanggapin dahil sa pandemya na to. Kaya sana magdasal na lang po tayo na sana ay matapos na po ito, maging okay na po ang lahat. Yun lang po tanging nating hiling. Magdasal lang po talaga tayo at magtiwala kay God na sana maging balik na sa normal para makakilos na tayo ng maayos, para makauwi na tayo sa ating mga kanya-kanyang mga pamilya nasa probinsya, ganyan, magkita-kita na uli, magka-banding-banding na muli.
Ayun lang guys. So, ano pa bang dapat kong sabihin? Shoutout po pala sa aming sa kuya namin. Happy birthday and advance happy birthday and advance bukas, Manoy Edwin na nandyan sa Quezon City. Happy birthday. Sana mag-enjoy ka sa birthday mo kahit wala kami, hindi mo kami kasama. Alam ko namang masaya ka na dyan. Mag-iingat ka palagi and we love you also and we miss you. And sa pamilya namin ni Albert na nandyan sa Bohol, Malilim family, Visto family, and Huiso family, Huiso family, Madria family. Salamat sa pag-support din sa aking YouTube channel. So, please subscribe din po guys. Supportaan nyo din po ang kanyang YouTube channel, Nature Relaxation PH. Kung guys, paki-bisita na rin po sa kanyang YouTube channel and paki-like and subscribe na rin po guys. Maganda din po yung content niya, nakaka-relax talaga sa mga nature ganon. So, please support Nature Relaxation PH. Thank you so much also for supporting sa aming YouTube channel. Sir, taga Bohol Rasad ni siya guys. So, subscribe. Salamat again sa mga nag-subscribe sa aming YouTube channel. So, ayun guys, kung may mga katanungan po kayo, paki-comment na lang din po sa baba guys, kung may tatanong kayo tungkol sa amin, para sasagutin ko po yan sa next vlog ko, para may ma-vlog din po ako guys, para pandagdag sa content ko guys. So, magtanong lang po kayo kung ano pong gusto nyo itanong about sa aming dalawa ni Nonoy, or basta kayo na pong bahala guys kung anong itatanong nyo. Just comment down below na lang po guys. Maraming salamat po sa inyong lahat, and sana nasagot ko lahat yung mga katanungan nyo, yung dahilan, kung anong dahilan kung bakit ang tagal namin nakapag-upload guys. So, ayun lang naman po guys ang dahilan, yung sinasabi ko na kanina. So, wala na pong ibang reason, yun lang po. So, hanggang dito na lang po ang aking pag-vlog. So, maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa amin, sa mga nag-stay. Hindi ko nakuha yung maisa-isa. Salamat po sa inyong lahat. Sana po supportaan nyo pa rin po kami. Maraming salamat. So, bye! Bye guys! Ingat po kayo kasi may bagyo.